Hello people! Good afternoon guys! It's now 12:38 ng hapon. I'm just cooking longganisa. And I'm cooking it right this time, I think. Every time nagluluto ako ng longganisa, dinediretso ko siya oil, tapos fry. Bakit hindi ako nakafocus? Yun. Tapos it doesn't turn out good kasi mali pala yung pagkaluto ko. Marami sa inyo guys nagsabi na dapat i-boil muna siya, tapos fry later on. So that's what I'm doing. Galing pa to sa freezer kanina. Wala kasi akong ulam and nag-check ako sa freezer. Tingnan yung freezer namin, walang laman. Kasi na-declutter to ni Dan. When was that? Friday night, nung nagpunta si Manay dito kasi meron silang nilagay sa freezer. So, kailangan ni Dan mag-declutter. Napa-declutter siya ng di oras. So, ang dami niyang tinapon actually na okay lang naman kasi hindi ko na ginagamit and I'm pretty sure expired na yung mga yun. Pakita ko sa inyo yung laman, guys. Ito yung pinaka-bottom. Dito niya, as in sobrang na-declutter. Yan. So, meron tayong dalawang lobster. Thank you, Manay. And then, yung pork hack natin para crispy pata, nilagay ko lang dyan, guys, kasi hindi ko pa yan lulutuin anytime soon. Dito, anong laman dito? Okay. Meron tayong mga ice pack. And then, meron tayong, ano to? Hala, ako pa nagluto nito. Lumpia to, guys. Meron pa pala tayong ganyan. And then, meron tayo nito, puff pastry para sa, kung anong gusto mong lutuin sa puff pastry. And then, mga ice pack dyan sa ilalim. So, yan yung second. And then, ito, yan. Okay. Tinanggal din ni Dan yung, meron itong ano dito para gawa ng ice. Tinanggal niya, tapos in-off niya yung gawaan ng ice. So, naka-off yung ice na, option dyan, para hindi siya gumawa ng ice. So, ito yung, laman ng ating, freezer na lang. Konti na lang. Ice cream ni Dan. Hotdog. Meron pa akong dalawang hotdog dito. Magsa-spaghetti ako one time kasi meron din akong minced beef dito, And then yung ating turon, hindi nawawala sa freezer namin yung turon kasi kapag nagutom kami, tapos gabi na, yan yung lagi namin kinakain. And then, ito, I think sa Coles pa to galing, guys. Yan, hindi yan yung lumpia na luto ko. Coles pa yan galing. And then we have fries. And then ito, mince, sausage mince para sa sausage roll, kung gusto ko mag-sausage roll. And then bread. Yun lang. And then ito, kapag nag-steak si Dan, gusto ko itong lutuin, lagay sa side ng steak niya ba. So, gusto kong ubusin kung anong nasa freezer ng mga ulam before ako mag-grocery. Anyway, nag-boil na siya, guys. Boiling na siya. Matagal pa siguro to. Pero okay lang. Hayaan lang natin siya dyan. Ang gagawin ko today is tatanggalin ko lahat ng laman ng ating guys, pantry. Kasi i-organize ko yung pantry natin. Tapos na yung washing. Okay. Anyway, ito yung laman ng pantry. Di ba ang kalat? So yung plano ko, di ba, ang tagal na sa amin yan, yung buffet cabinet. Inopen ko siya kasi every time na i-open mo siya, mabaho siya, guys. So, inopen ko lahat ng drawers para parang lumabas yung amoy niya. Tapos ito, yung itsura ng ating pantry. Diba? Ang gulo, ang gulo, ang gulo. The last time na inorganize ko to was nung wala pa akong trabaho, guys. Tourist visa pa ako. Kasi hindi talaga, wala talagang time na i-organize siya tapos gugulo din. Pero i-organize ko siya, bibili ako ng mga organizers, stuff like that. Pero yeah, gagawin natin yan today. Kasi ito, sobrang bilis lang to natapos. Uy, kasi, kunti lang siya. Madami lang siya tingnan kasi sobrang nakatambak lang. Pero sobrang dali ko lang to natapos. Guys, wala na yung tubig. So, lagyan natin siya ng oil. Konti lang. Para ma-fry lang natin siya. Kasi gusto ko golden. Gusto ko nga sunog-sunog yung longganisa. Hindi ko alam kung send sa akin to ni Castle Glen or kung binili ko to sa Filipino shop. Pero, yeah. Yan na lang natira sa ating longganisa galing sa freezer. Ayan na yung longganisa natin, guys. Meron pang dalawa dito pero feeling ko dalawa lang yung mauubos ko. For the sauce, toyo mansi na nilagyan natin ng chili flakes. Naalala ko last time na niluto ko to, hindi ko siya nagustuhan. Yun pala, mali pala pagkaluto ko. Tinikman ko na yung dito. Ayan, masarap siya. So, kain, guys. Kain! Okay, tapos na tayo kumain, guys. Asikasuhin na natin to ang laman ng aking pantry.
Yung gagawin ko is, tatanggalin ko siya guys from sobrang taas na hindi nyo makita. Wait, hindi ko din siya abot. So, kailangan natin na mahabang upuan. Oopsie! Oh my gosh. So, while tinatanggal natin sila, linisin na din natin, no? While we're there. Para hindi mahirap. Mamaya kakaakyat, kabababa. Okay? Okay. Anong laman dito? Sabi ni Dan, dito niya daw tinatago ang mga lihim. Kasi hindi ko abot. So, tingnan natin. Oh, mayroong gamit na paper towel. Meron din akong gamit na paper towel doon. So, meron tayong dalawang gamit. And then, nandito yung mga disposable na mga gamit. And, meron tayong, wow, nandito pa rin to. Sikreto nga na malupit. Turkish Delight, bigay sa akin to ng isa sa mga na-meet ko sa Sydney. Tama ba, Sydney? Yes. Thank you so much. Buti na lang hindi pa to ubos. Nagpasalamat na hindi ubos. Kasi usually, inuubos agad ni Dan eh. Pero ito hindi pa siya ubos. Wait, expired na ba to? Hindi pa! July pa, 2019. I-share natin yan. Uy, kasi ang dami naman yan. And then, more. Mga ganito. Okay. So, nandito pala yung mga paper plates. Ito pala yung sikreto na malupit. Alright. Meron din tayong ito na I don't think we will use. So, wait. I-check ko yan. Lagay ko lang yan. Oopsie. Sorry. Meron pa tayong mga paper towels. And, dalawang pang vodka shots to eh. Meron, nandito pala sila. Mga placemats. Nandito sa taas. Kaya ako hanap ng hanap. Wala akong makita. Nasa taas pala. Akala ko, natapon ko yung placemat namin. Nandito pala sila lahat sa taas. And then, meron tayong lalagyan nung coffee pods ni Dan. Meron kami nung Nespresso na coffee maker, pero hindi kasi ako naggaganon. Actually, I should start drinking that, no? Para magamit yung Nespresso namin ba? Kaya lang kailangan ko pag bumili ng coffee pods. Tapos ang dami ko, never mind. Ang dami ko pang coffee. Instant coffee yung gamit ko eh. So, yun lang yung laman nung nasa taas, guys. So, linisin lang natin to. Hindi naman siya madumi. Okay. So, yun yung top drawer. Ang hirap nito. Wala akong maabot na maayos doon. Okay, pwede ko ilagay doon yung iba. Alright. Wait. Okay, wait sa guys. Ayusin ko lang itong nandito para may space pa ako paglagyan ng iba. More cups. More cups. Dito pala ito lahat. Bili kami ng bili. Ang dami pa pala namin. And then, meron tayong mga cup noodles. Check ko lang yung expiration date kasi ang tagal na nito dito. Yup, expired. 2018. Expired ikaw. Ito, favorite ko to, Indomie. Expiration date. 2018, October again. Expired. Ala, expired to lahat. Alams na. Ang dami pa pala dito sa taas. 2018 din. At saka 2018 din. Sorry po. Ito, 2020. Kakabili lang nito ni Dan. Okay. Meron tayong honey. Packed on 24th of January 2018. So, kailan niya ma-expire? Hala, ito yung sa Kangaroo Island! Yung binili namin sa Kangaroo Island nung anniversary namin last year. Okay, meron tayong chocolate cupcakes. 2019, 28th of Feb. Malapit na mag-expire. More. Ito, mga serviettes. Napkins ba? Wala, cute nito. Ayan. At saka meron pang maliliit na vodka shots. Okay, dun kayo. Okay. Meron tayong mga ganito. Wala, hindi ko to kinikip sila, guys. Tinatapon ko to. Cute to.
Pwede natin itong gamitin kapag nag-declutter tayo kung ano-ano ilalagay dito. Ay, nice! Ilagay natin yung mga clips namin. Yung kiniklip namin sa pagkain. Nilalagay ko lang kasi siya sa stubby holder. So, ito yung gamitin natin maya. Okay. Cute nun, ha? Hindi ko alam mayroon pala kami nun. Popcorn. Hala, may popcorn pa dito sa taas. Tapos may popcorn pa dito. Ay, hindi pala yung popcorn. Wait. Ay, bongga. Gusto ko itong mga ganito. Yung mga nagtatapon, sorry. Yung ano ba, nag-go through ng mga expired na... Yan, hindi pa siya expired. 2019 siya. Hala, marami pa dito, guys. 2000... Kailan ka ma-expire? Itong isa, October 2010. Bakit? 2010, 2018. Bakit ang dami kong ganyan na binili? Pag ako nahulog dito, iwan ko na lang talaga. Meron tayong mga ganito. Ito. Hala, uy, pati ito. Kinip ko pa talaga, Ferrero. Ay, in fairness! Wait. Pwede itong gawing organizer. Ito ba? Kasi transparent siya. Ha? Bongga. Keep natin yan. Gawin natin yung organizer. Dito ka sa gilid. Okay, malapit na tayo, guys. Dito sa area na to. Alright, we have more stuff. So, meron tayong mga disposable knives. And meron tayong dalawang ganito organizer na puti. Dito ka. And ito, tapon na to sila, mga plastic. Australian Unity Health Insurance. Isa to sa mga sa work, may mga nagbi-visit doon ng mga insurance company, mga car company, tapos namimigay sila ng mga ganito. So, isa to sa mga doon. I don't really use those anymore. Kasi nasa bahay lang naman ako. We have more paper towels and more basura. Okay. Hala! Wait sa guys. Meron tayong ashtray. Wala namang naninigarilyo, pero meron kaming ashtray. Okay, so meron tayong caramel mud cake. Check natin yung expiration date. 2017! Diyos ko! 2017 ka pa? Kailan yung nabili? Kasi nilalagay dito sa taas. Dito lang natin nakikita. Bigay sa akin to ni Castle Glen. Best before. Olo, expired na siya, guys. 14th of January siya na-expire. Expired na to. Ito din expired na. And ito din, shoot, sayang. Okay. Expired. Woo! Yay! Tapos na tayo sa second. Linisin lang natin to. Hindi din siya ganun kadumi. Kasi nga, hindi naman siya masyado natatouch. Kasi wala, ang layo, hindi ko abot. Pero so far, this is what we have, guys. Ito lahat expired. So, from dito to dyan, tapon yan lahat. And yun din, sayang, tapon. Wait, kuha tayo ng basurahan. Wait, dito tayo kumuha ng basurahan. Malaking bag. Okay. Ito bago pa to, guys. Nakabili lang namin ito nung may bisita tayo ng Friday. So, hindi to expired. Ay, bongga talaga yung aking stool. Tumatangkan ako. Okay, yan. Uwishi. Bago din to. 2009. Ay! Oh my gosh. Ano ba yan? Ay! Huwag kayong malaglag, guys, ha. Ito yung sinasabi ko ng coffee pod dun sa Nespresso na Dan. Meron tayong isa na tira. Hindi ko nga lang alam kung nasa na yung machine. Ooh, cake in a cup. My goodness, matagal na to, guys. I'm pretty sure expired na. Yep, 2018. 2019 na tayo ngayon.
Ito, bigay sa akin ni Pupay. Hi, Poops, if you're watching. Thank you dito. 2020. Ano to, guys? Tea, galing Canada. Ang cute ng lalagyan. Thank you, Poops. Condensed milk. Oh my God! 2017! Gusto ko to. Konti na lang matitira kasi expired na. Ang dami ng expired. Ito bago to ha. Kabili ko lang nito. Hindi kayo expired. Chia seeds. Bago din to. See, hindi kasi ako masyadong kumakain ng chips. So, ang dami pang natitira. Ganyan. Yan. Sikreto ng mga winner. So, dapat ko i-remind yung sarili ko na stop buying chips. Ay, ito yung hinahanap namin kahapon. Kahapon ba yun? Kahapon nandito sa Lamanay? Yeah, kahapon. Ito yung Queen na pure maple syrup. Ito yung masarap, guys. Dito pala Manay. Nakatago. Hindi pa to expired kasi bago lang to. Ito yung masarap. Mayroon pa pala tayong maple syrup. Ito yan, guys. Oh, masarap to. Pure Canadian maple syrup. Yummers. Ilalagay natin to sila sa mga organizers na bibili natin mamaya. February 28, yung tamarind. Tamarindo. May isang natitira. Ay, hindi ko siya expired. 2019. Oldest. Asan na yung mga noodles natin? O, diba? Hindi ko na alam. Nasaan ko nilagay yan? Nagaraya! Tagal na nito dito. Ay, nako. Sabi ko eh. 2017. Ano to? Ah! Hinahanap ko to! Sesame seeds! Sabi ko, mayroon kami. Nasa pinakamalayo kasi. Balsamic vinegar. Wala, hindi ko alam na mayroon kaming ganito ah. Di ba yung vinegar sobrang tagal ma-expire? Wait, tama ba ako? And then we have, feeling ko expired. Oh, sorry. Feeling ko expired na to. Yes, March 2018. Sorry. Feeling ko expired na tong breadcrumbs. Tapon ko na no? Nagtanong. Sino sasagot sa'yo? Tapon ko na, oy. Kasi hindi naman ako gumagamit ng breadcrumbs. Saan ba ako gumagamit ng... Wala. Tapon na natin to, guys. And we have flour. Ito hindi pa to expired. Alam ko yan na hindi to expired. Bakit didikita ng ano? I will get rid of these kasi papalitan ko siya nung kagaya nung kay Manay. Some red containers here, guys. So may nakalagay tea, yung isa coffee, yung iba oil. Ay, bongga to. I-keep natin to, uy, kasi may label na siya, oh. Tapos merong pang salt and pepper. Ha, cute. Salt and pepper shakers. Bongga. Ito mga bigay pa to sa aking mekanika. Kapag nagdala siya ng snack or nagdala siya ng pagkain, tapos sinabi ko, nagustuhan ko, binibigyan niya ako. Tapos nakakalimutan ko na pagdating ko sa bahay. So yun, ito, expired. April 2018 pa. Last year pa siya expired. Siya na talaga. Oh, isa pa to doon. Naalala ko to, nagdala siya. Tapos sabi ko, lang sarap nito. Tapos binigyan niya ako. Expired na to. Oh, yan, tagal na nito. Sorry! Okay. Wala na, na-open ka na. Matagal ka na na-open. Bago to sa akin. Ito guys, yung Mama Sita na adobo garlic soy, hindi ko siya masyadong nagustuhan.
Tinry ko siyang sa ulam, isahog sa ulam, yung hindi ko siya niluto na adobo ba, kasi marunong naman ako mag-adobo. And hindi ko siya nagustuhan, pero hindi pa siya expired. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan, pero yeah. Ang tagal na ito. Hindi ako gumagamit nito kasi ito yung, March 2018 na expiration. Mr. Mais! Hindi pa natin nakain, no? 2019 pa. Ding dong! Ang dami ko pa pala talagang snack do. Sus, tingnan mo to, oh. Dapat kasi talaga i-organize ng maayos yung mga gamit kasi hindi mo nakikita. Napapabili ka tuloy ng bago. Isa din to sa mga kalukuhan ko, oh. Chili oil. Bumili ako sa Asian shop. Hindi ko siya nagustuhan kasi sobrang anghang niya talaga. Na ang sakit-sakit niya sa bibig. Expired na din. Hindi pa. 28th of April siya may expire. Pero I don't see myself eating this kasi sobrang anghang. So, sorry. Uy, 2018. Sayang naman to. Uy, January 2018 pa to na-expire. Hoisin sauce. Expiration 2017? Ay, hindi pwede yan sa buhay natin. And we have this na hindi natin gagamitin. So, tapon-tapon nyo. Basura nyo. Itapon nyo. Itong sa dito na drawer, puro na siya mga plato, guys. So, before ko to sprayhan ng chemical, ilabas ko muna itong mga platong to. Wait, hugas muna tayo ng kamay. Okay, so malinis na yung galing doon, papunta dito. Dalawa na lang, guys. So, dito, more food. Diba, ang gulo, guys. Hala, meron pang naligaw dito na ano, diba? Anyway, ayusin ko lang tong dito, guys. Tapos, yung dito din sa ilalim. So, nandyan yung coffee ko. And merong Moby. Na konti na lang natira. Tingnan nyo ang kalagayan natin, guys. Yung mga plato, nilagay ko muna dito. I don't think ibabalik ko yung plato dun kasi gusto ko mga pagkain lang yung nandyan. So, hindi ko sure kung saan ko siya ilalagay. Maybe dito, no? Kasi, para plato naman talaga itong mga to, pero hindi pa namin nagagamit. Yeah, I think dito na lang. Tsaka ito din, yung binili ko sa IKEA. Yeah, magagamit natin yan. I think dito ko na lang ilalagay yung mga plato, guys. And then, yeah. So, ito lahat. Laman ng pantry natin. Yan, meron pa pala sa baba, pero, yeah, yan, meron yan, tatlo actually yung bags na yan, yung isa nilagay ko na sa bin, hindi na magkasya yun, kasi puno na yung bin namin, at saka meron pa dito, yeah, dami nating natapon dahil expired. Anyway, hintayin lang natin si Dan para mabili natin yung mga organizers. Nag-ano na ako, guys, naglista na ako ng mga kailangan. So, ito yung organizer na kagaya kay Manay. So, lagyan ng corn flour, chia seeds, cereal, and then, bibili ako ng baskets para sa chips at saka snacks, and maybe another basket for this as well, para sa coffee ko, para uniform sila ba. And yeah! Dito kami sa Kmart, guys. Kumuha lang ako ng dalawang ganito. Maliliit. Meron pa sana yung ganito kalaki, o kaya lang wala silang stock. And then, isang ganito, para sa cereal ni Dan. Hindi ko naman kailangan ng sobrang dami. Meron sanang ganito. Wait, asa na yun? Ito ba? Ito. Maganda sana to. Kaya lang sira. Wait, ito ba yung sira? Ay, hindi to sira. Hindi pala sira. Kailangan lang natin ng lid. Kumuha tayo ng lid from ito. Okay. These are for the chips dun sa taas. Tapos we have these as well. 2. Do we need one more? Up to you. I think that's I'm not sure, but can we return it if we don't need it? Yeah. Okay, I'll buy this one then. Okay.
Okay, let's go. Target tayo, guys. May kulang yung organizer. So, tingnan namin kung meron dito. Bahay na kami, guys. Nagpunta kami Target pero wala. Walang spice rack. Ni isa wala. Gusto sana ni Dan pumunta sa ibang Kmart pero chinek ko online. Walang available ng space rack na gusto ko. Space rack? Spice rack. Pero ito yung nabili natin sa Kmart. So bumuli ako ng isang ganitong size. Ilalagay ko to sa pinakataas. Lalagyan ko ng mga chips. And then, bumili ako ng dalawang ganito kalaki. And then, yung isang maliit na nakita nyo kanina. And then, bumili din ako nito. Gusto ko sana puti or clear. Kaya lang, wala nang iba dun eh. And mas maganda to kasi may grip siya dito. Maganda to paglagyan ng mga patis, toyo, yung mga bato. And then, bumili ako ng dalawang ganito guys na 1.6 liter. Maganda to kasi ito yung push. Meron akong ganito noon. Binili ko. Hindi ko alam kung naalala nyo. I'm pretty sure na vlog ko yun. Yung mahaba, kasi nilagyan ko ng brushes ko. Kasi maganda siya. Kasi i-push mo lang siya. Tapos ganyan. So, dalawang ganyang size. And then, isang ganito. Yan. Para yan sa cereal ni Dan. Tapos, isang malaking ganito para sa rice natin. Yan. Gusto ko sana puti at saka clear lang. Ito lang talaga yung maiba, oh. Siguro ilalagay ko to sa likod para hindi masyadong kita. Guys, luto ako ng chicken adobo. Kaya lang wala kaming kamatis. Kasi usually yung chicken adobo ko, kamatis yung ginagamit ko instead of vinegar. This time, dito chicken adobo pala. Joke lang pala. Kasi wala, hindi ako maglalagay ng vinegar. Parang hindi ko na alam kung paano lutuin yung adobo na vinegar yung gamit. Gamitin ko to guys. Try ko lang ba? Sparkling orange mango, yung binibili natin sa Coles. Ang dami kasing natira. Bumili kami ng 4 ata nito. Tapos, 3 pa yung natira. Gamitin natin siya. Kasi, di ba yung iba, kapag nag-adobo nagsa-Sprite, try natin to. Try lang naman natin. Nilagyan ko na yan ng soy sauce, konti. Bay leaves. Nilagyan ko na din ng garlic at saka paminta. Yan. So, lagyan natin itong orange mango. So, instead of tubig, ito yung lagay natin, guys. Ooh. Yan. Tingnan natin kung anong kalalabasan nito. Okay. Takpan ko lang yan. Isisimmer natin ng low heat hanggang sa sobrang mag-tender yung ating chicken. And, yan na. Guys, nag-work lahat ng lights natin. Ito yung nabili natin sa Freedom. Cute! Nag-work na lahat. Nilagay ko na lahat ng battery. And nakalagay na din kami ng hooks dun sa taas. So, every commercial, kasi nanonood kami ng Married at First Sight, every commercial nalalagay namin yung hooks. Feeling ko magdagdag ako ng isa dito, tapos isa pa dito, kung naka-sale pa din siya. So, meron tayong isang nakabitay na out of focus siya kasi hindi niya alam kung saan siya mag-focus. Pero, i-on natin ha, makikita nyo. Yan. Tapos, meron tayong 5. Yeah, feeling ko kailangan pa ng isa dito tsaka isa dun. Pero ganyan yung itsura niya, guys. Yay! Lagay natin lahat na. Ito na siya, guys. Kulang talaga, guys. Pero yay! It has been a long but very productive day. So, I'm happy. Yung sa pantry, hindi pa natin natapos kasi kulang pa yung mga yung mga organizers ko. So, nasa labas pa yung iba. Ipapakita ko sa inyo bukas yung finished product kasi punta akong city. So, bibili ako doon ng mga more organizers para organize na lahat. So, hopefully bukas matapos natin siya. And yung filming room natin, it's looking alright. Dan will do his best to get me 2 more of those bubbles. Yun yung tawag sa lights. Anyway, yun yung vlog, guys. Anuhin ko muna tong makeup, tanggalin. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye. Mwah. Good night.